Isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat. Ah, Bago po tayo magpatuloy, nagpapasalamat po ako sa nag-subscribe. Meron na po tayong 43 subscribers. Maraming salamat po sa inyo. Galing ha? Usapan natin ngayon, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang usapang change oil ng Rider 150. Marami po kasi ako naririnig o nababasa na iba-iba yung sukat ng langis na nilalagay sa ating makina. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. 1.3, mayroong 1.2, may 1.1, may 1 liter. So marami, iba-iba. So bago ako magpatuloy, ako po ay hindi eksperto sa ganitong larangan. Baliw ka yata eh. Ang ipapaabot ko lang po ay base lang po sa aking karanasan at kakayanan. So, umpisa na po natin. So, ano nga po ba ang tamang sukat sa ilalagay nating langis sa ating makina? Kasi may nagsabing 1.3, 1.1, 1.2, may 1 liter. Base po sa aking experience, sa aking karanasan, ay hindi po ako bumabase dun sa sukat na sinasabi ng iba. No? Ang sa akin lang po ay sinusunod ko yung 1.3 na yon kung talagang dry na dry yung aking makina. Yung bagong overhaul na wala talagang kalangis-langis ang aking loob ng makina. So yun po yung sinusunod ko lang. No? Pero pag nag-change oil ako, halimbawa, mag-change oil ako, ay hindi po ako bumabase dun sa sukat. Ang sa akin lang po ay ang sinusunod ko ay ang tamang proseso sa aking karanasan. Doon po ako tumitingin sa dito. Yan po ang tinitingnan. Ang una pong ginagawa, nag-change oil ako madalas sa umaga, na umagahan. Sinisiguro kong nasa baba lahat ng aking makina ang langis ng aking motor. So, sa umaga, tamang-tama, malamig ang makina, safe na safe sa pag bubukas ng ating drain plug sa ilalim. Oh my God! Pag mainit, maaaring malustred ang ating crankcase. So yun, ang ginagawa ko, nililibil ko po yung motor. Dapat po, napakahalaga na nasa level ang motor, nasa level siya na paglalagay. Ganun po, ganun lang po ang aking ginagawa. So pag naglalagay ng langis, sabi ko nga kanina, hindi po ako sumusunod sa sukat na sinasabi nila, 1.2, 1.1, 1.3, 1 liter. Ang sinusunod ko po ay doon po ako tumitingin sa dito na yan. May tatlong guhit po yan kung makikita nyo. Ang guhit sa baba, sa gitna at sa taas. So doon lang po ako sa gitna, hanggang doon lang po ako sa gitna na guhit. Pag umabot na po doon ang nilagay kong langis, yun na po yun. Sa ganung paraan, kampante po ako na ang aking nilagay na langis ay hindi kulang at hindi sobra. So yun lang po ang aking masasabi sa pag change oil ng ating Rider 150. Muli po, pinapaalala ko lang po, hindi po ako eksperto sa ganitong
gawain, pero ang sa akin lamang po ay base lang po sa aking karanasan at pangunawa. So, muli po, maraming salamat po sa panunood ng ating maikling talakayan ngayon. Maraming salamat po at pagpalain po kayo ng Panginoong May Kapal.